Ang ginagamit po naming karne sa goto ay kalabaw. Hindi po kami nagamit ng baka. Una sa lahat, safe po ang kalabaw. Dahil organic ito, pangalawa, mas mura pa kaysa baka. Nung araw, kasi nasa tabi kami ng school. Ako, nagtitinda ako ng dos na turon, dos na palamig. Pambata yan. Hanggang sa ako'y tinangkilik ng mga bata kasi takbuhan si Ate Paming ng mga batang walang baon. Ate, pautang. Okay lang kahit hindi bayaran. Okay lang basta mabusog kayo. Nagtitinda lang ako ng goto 2 beses sa isang taon kasi yan ay anihan dito ng palay. Kumbaga, yun lang ang malakas na panahon para kami kumita ng maganda. So, pagkaanihan, 2 beses, naggogoto kami. Tapos, na-discover ng mga parokyano, na-discover ng mga taong umiikot dito, yung aming goto, natikman. So, nag-click, hindi namin kayang pagsabayin ang bata at ang mga parokyano. Ang ginawa namin, iniwan namin si mga bata dahil marami naman akong kapitbahay na nagtitinda, inyo na si mga bata. Dito na lang kami magpo-focus sa goto. So, ayun, hanggang ngayon, pinagpala ng Panginoon, dumami ng dumami, lumakas na lumakas at tinangkilik ng mga tao. Hindi ko po masabi, talagang tinatangkilik nila. Sabi ko, madami namang gotohan, maraming maganda ang pwesto, may mga nababago. Siguro nagugustuhan talaga nila yung aming lasa na aming goto kasi hindi namin binabago yung aming pagsisilbi sa tao, hindi namin binabago yung lasa ng aming goto, at saka una sa lahat, ang lagi kong bilin sa tao kung pagsilbihan nyo ng maayos. Huwag nyong tatarayan, lagot kayo kay Ate Pabe dahil sila ang nagpapasweldo sa inyo. Ako po si Fabiana Villanueva Ventura. Nakatira po ako sa Barrio Masiit, Calauan, Laguna. Nagsimula ako sa pagtitinda ng goto since 2005 hanggang ngayon. Talaga pong kay buti ng Panginoon dahil binubuhay pa si Ate Pabing at binibigyan pa ng biyaya para marami pang matulungan. At yan po ang aking adhikain sa buhay. Pag may sobra-sobra, tutulong sa abot ng makakaya. Diyan po ako nakapagpaaral ng mga anak ko, yung pong pangarap ko. Tapos nakapag-asawa din sila, na ipagpatayo po namin ng bahay, kumbaga saan ay talagang napakabuti ng Panginoon. Hindi po naging madamot at natupad po yung mga pangarap ko. At yung mga gastusin po namin hanggang ngayon, yung anak ko po ay napagaling na ni Lord. So napakalaking halaga din po yung nagastos namin sa kanya, pero pinoprovide po ng Panginoon. At sa goto niyo po dinadaan ang aming mga panggastos. Sa aming mga customers, halina po at dumayo kayo dito sa aming gotohan ng Pabings, the original goto sa Calauan na matatagpuan po dito sa Barrio Masiit, Calauan, Laguna. Bye-bye, ingat po kayo lahat and God bless.
plastic dito ngayon. Plastic.